Kinangayo, dyan ni. Ano dyan? Ah. Ako yung natapunan tayo. Ang sana ka. Alala, kailangan mo. Lens din. Ayaw mo doon panonoy. Mami, sponsor, Sito. Si Sito. This so. Says, Chubby Bunny. Then, subok. Go. Ikaw. Ah, dungan ta. Ay, Dungan hindi. eh. Sige, go. Pagkain, subo agad itakaw. Kinakain mo. Ah, kaya. Apat. So, sino mo natalo? Ako? Okay, yun ako. Ilang parang may lawi yung baba. Ay, mo sabi ba ano eh? Ah! Mauna kay sige na magkaon. Kinakain mo eh. Yan na doon. Apat. Ay, sabi ba? Ang dami. Ay, banya eh. Ang gani.